Wow! Hi guys! Hello! Kumusta kayo dyan? Nandito ako ngayon kay Kuya William Salon. Siyempre, ano pa bang gagawin ko dito? E di magpapabuyot the rest. Nandito ako nga pala guys para magpa-rebond. Siyempre, December 1 na ngayon. Alam na this. So, siyempre gusto kong sasalubong ako sa 2023 na lucky, fresh at beautiful ako. O diba? Guys, panoorin niyo ito guys hanggang dulang aking video. Siyempre, para naman may kayat kayong magpa-rebondit. Huwag naman tayong palusyang-lusyang lang. Siyempre, bigyan natin ng panahon ng ating mga sarili. Hindi yung puro na lang tayo trabaho. Puro na lang tayo pag-aalaga sa ating mga anak, sa ating pamilya. Siyempre, bigyan din natin ng panahon ng ating mga sarili, di ba? Para siyempre, hindi tayo iwan din ng ating mga asawa. Lagi tayong maganda sa kanilang paningin. Kahit na isang beses lang sa isang taon. Okay guys, samahan niyo po ako hanggang dulo.
na. Ang ganda na ng aking buhok. Ang sarap ng irampa.